So, hi guys! Finally, nandito na tayo sa may Sakop Road, San Pablo, dito sa may Magalang, Pampanga. So, specifically, nandito tayo ngayon sa Athena's Escape Private Resort. Ayan, no? Ay, ang ganda! Nyo, diba? Excited ako! And alam mo, nandito pa lang tayo sa labas, pero naaamoy ko na ang bango. Yes. Diba? Super! Amoy malinis. Oo. Hindi, unlike sa ibang mga pool, maaamoy mo yung chlorine eh. Pero dito, ang linis ng amoy. Wala siyang anything na amoy na chlorine, guys. Sobrang bango. Yes. So, samahan nyo kami na mag-chill, mag-swimming, at makipagkwentuhan dito sa Athena's Escape Private Resort. So, just G? G! Let's go, guys! Tour tayo! Tara, pasok tayo. G? G! G? G! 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 So ayun guys, kapasok nyo mismo, makikita nyo yung kanilang private swimming pool. Ate Cara, pwede to sa mga babies or mga kids and mga adults. So yung pool nila guys is from 3 to 5 feet and with jacuzzi siya, Ate Cara. Ayan. Ayun sa may ano, kumbaga Yes. kung nakaharap ka dito, Oo. sa right side yung jacuzzi. Yes. So, Tingnan mo, kitang-kita natin, no? Sobrang clear. clear. Oo. Ang clear ng tubig. Sobrang clear ng tubig. Dito sa function hall nila, meron na kayong free na 20 chairs and 5 lifetime folding tables. So perfect to kung meron kayong mga events, siguro mga birthday parties, mga binyag, or anything na gusto nyo i-celebrate dito sa kanilang private resort. So ayan siya. Punta naman tayo sa mismong villa nila. Ayan, tingnan natin, Ate Cara. Grabe, sa labas pa lang, amoy ko na. Sobrang bango. Uy, ang lamig. Ayun pala guys, for your information, yung buong villa nila is fully air-conditioned. So, this time naman guys, ito yung kanilang kitchen. So, ayan, tapos, when nag-book kayo dito guys, may free na kayo to use the refrigerator. Ayan. And then, parang dito may mga, parang may bar area sila. Ito yung bar area nila guys. Ayan. Gusto magkwentuhan and all, dito lang kayo. Parang chika-chika lang. Ganon. Ganon yung atake niya guys. Yan. And nakita nyo na nga yung kanilang living room, yung kitchen. And syempre, dapat nating i-check yung kanilang mga room. So dito mismo, yung kanilang barkada room. Ayan, ito siya. So, merong 3 double deck. Sobrang spacious niya. Siguro, ito sa laki ng double deck nila, dito pa lang sa may kanilang first floor. Siguro kasya 3 rito eh, no? Maganda to kung talagang magbabanding kayo, magchichikahan kayo ng mga Alam mo kaibigan yung parang mo. patulog na kayo, Oo. tapos nandito lang Para kayo, alam mo, ito ayan. yung perfect example ng ano, pang pajama party. True, yes. Diba? Tapos alam mo yung pagising mo sa umaga, mga kaibigan mo yung Makikita makikita mo. Yes. Oo. Parang close na close. Ayan. So, ito yung kanilang barkada room. Ayan. So, dito rin sa kanilang barkada room ay meron silang sariling comfort room. And alam nyo, ang kinagandahan din dito, para hindi rin magiging sagabal yung gamit nyo sa mga bed. Meron din sila dito ang wardrobe cabinet. Ayan. So, open natin yung light. Oh, perfect. Ayan siya. So, dito nyo pwedeng ilagay yung mga gamit nyo. Ang dami pwedeng paglagyan, no? Ayan. Okay guys, sa area naman to, ito yung kanilang dirty kitchen. Ayan. So, pag nag-check-in kayo dito guys, may free use kayo ng mga kitchenware nila. Yung mga yes. And meron ding gas stove kung gusto nyo magluto-luto. Ayan. And Then meron din silang grilling grill. station. Oo. So,
perfect to mga Oo. barbecue, yung mga hotdog, di ba? Sarap, grabe. Excited na ako mag-swimming at magluto. Yes. May barbecue at hotdog ba tayo? Wala. Baka. Tapos, Ate Cara, ang ganda pa kasi sobrang laki ng kanilang dirty kitchen, guys. So, pang family and pang barkada siya. Ayan. And dito rin sa area ng kanilang dirty kitchen ay merong isang outdoor shower room and isang outdoor toilet. So guys, punta naman tayo sa kanilang master's bedroom. Pero Jess, alam mo ako, bago tayo pumasok, ina-expect ko yung master's bedroom, nandoon siya mismo kung saan tayo nanggaling na barkada room eh. Yes, oo. Pero ang galing niya kasi nakahiwalay talaga siya, parang hindi lang siya bedroom, talagang ano siya, sariling lugar. Oh. Parang may privacy sila. Oo. Kasi hindi sila yun nga, sabi ni Ate Cara, hindi naka-join dun sa Yes, mismo. hindi lang siya basta Oo. kwarto. Oo. So, pasok tayo. Go, Jess. Ang bango, Ate Cara. Diba? Naamoy ko na. Ay, so siya. Social. Yung bongga. Bongga. Alam mo, ang ganda ng color palette nila. Blue, white, and wood. Yun lang yung color nila, guys. So, dito sa master's bedroom, may living room sila. Ayan, may sarili silang living room. Ang ganda ng living room nila, guys. Ang linis. Yun yung napansin ko dito. Sobrang linis talaga. Ayan. So, pasok tayo sa kanilang mismong bedroom. Ayan. Ito. Uy, ang sarap. Ang sarap. Ang tahimik. Ito guys, sa master's bedroom nila, may 1 queen size bed sila. Ayan. And may sariling TV. Yes. Smart TV. Smart tama, TV. no? Kamukha nung kanina guys sa barkada room, may smart TV din sila. And, siyempre, naka-Netflix. Premium sila. Ayan. Tapos, air condition din. Ayan. Smart TV and all. Ay, ang perfect. Tara, tulog muna tayo. Mamaya na kayo, guys. Ayan. Tapos, may malaking salamin dito. Direk, sama ka. Say hi. Hi tayo. Hi, Direk. Hi, Direk. Okay, ayan. Tama ba? Yung parang team nila, Ate Cara, is the Santorini. Tama ba pronunciation ko? Santorini, oo. Yun yung concept nila, guys. Yung parang naging peg nila. And of course, guys, dito sa master's bedroom nila, may sarili silang comfort room and the wardrobe cabinet. Tingnan natin, guys. Ang galing, no? As in talagang hindi ka mag-worry sa space kasi meron talagang nakalaan na space para sa mga gamit. Gusto ko nga kanina sa barkada room, syempre pag barkada kayo, madaming gamit, at least organized, hindi kalat-kalat. So ayun, yung space na save siya lalo. Ayan, tignan natin yung kanilang wardrobe cabinet. Ayan. Oo nga, ang laki. Ang ganda ng concept na to na parang may sariling kwarto yung wardrobe nila, hindi naka-expose yung mga gamit. Ayan. So, kamukha siya ng kanina, guys. Yung mismong wardrobe cabinet nila. Uy, ang laki, Ate Cara, ah. So, ayun guys, sa mga gustong magpa-advertise sa CLTV36, pwede nyo kaming email sa sales@cltv36.tv. Ayan. At ayun, kung gusto nyo ring balikan lahat ng mga episodes ng GG at yung mga iba pa naming mga program sa CLTV36, you can follow us at our YouTube account na meron ng 64,300 followers or subscribers. And syempre, available din tayo sa ating Facebook na meron ng 1.1 million followers. So, meron tayong CLTV36, yung ating main page. At yung syempre, huwag natin kakalimutan yung CLTV36 News na meron ng over 500,000 followers. Alam mo, Jess, iniisip nung iba, baka sa social media lang nila tayo napapanood. Hindi po. Available din tayo sa Signal Cable 115, and of course, Ate Cara, yung ating 37 cable partner. Siyempre, Ate Cara, CLTV36 is well known sa kanilang mismong television, not only sa mismong SOCMED nila. Ayan. So lahat, paging updated kayo sa lahat ng mga nangyayari and sa lahat ng mga destinations na pupuntahan namin dito lang sa Pampanga and outside Pampanga eventually, di ba? Sana makalabas tayo ng Pampanga. Pero syempre, kailangan muna nating ipakita yung ganda ng Pampanga. So, ayun, Ate Cara, tuloy na natin yung tour. Let's go! So ayun guys, kung gusto nyo rin na mag-celebrate ng mga special occasions nyo, kunwari mga birthday, sinabi ko kanina, yung kasi mga binyag, or pwede rin siguro yung kasal. As in, kahit na anong occasion. And kung gusto nyo rin na mag-chill, mag-swimming dito sa Athena's Escape Private Resort, visit nyo lang yung kanilang
Facebook page. So, nandoon na lahat yung mga Yes. information na pwede nyong malaman. Dito naman sa may resort nila, may mga malapit na coffee shop, katulad ng Cafe Vicencio. And ang pinaka parang malapit na landmark dito is yung PSAU or yung Pampanga State Agricultural University. Oo. Ayan. Siguro kung gusto nila na pumunta dito, ayun, isa yun sa mga pwede nyong ipin Yes. sa maps para hindi kayo maligaw sa pagpunta rito. Actually, pagdaan nga lang dito makita nyo na agad, sobrang visible nung kanilang logo sa labas. So, makita nyo na agad yung kanilang logo, yung Athena's Escape Private Resort. Alam mo, Jazz, sinasabi ko sa iyo kanina, nasa labas pa lang tayo. Na-excite na ako. Yes. Para syempre maging ma-refresh, maging fresh, maging refresh. Ano? Refreshing. Ano pong tama? Para ma-refresh tayo kasi alam mo buong araw ulit tayo nasa labas. So, maganda na Mag-swimming. Ano? G? G! Swimming time, guys! Let's go!